175 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Pakinggan, panoorin, agaran in real time, o balikan sa pag-scroll up and down. Mga balitang dapat malaman, impormasyong tunay at napakikinabangan. Saan ka man, sa buong kapuluan. Bangon sa bagong sigla. Kababayan, kasama ang social media. Powered broadcaster ng bagong mamamayan. Tapat sa pag-uulat. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Oras sa buong Pilipinas, 15 minuto makalipas ang alas 9 ng umaga. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Magandang umaga Pilipinas, magandang umaga Bicolandia. Narito na mga balitang nakalap sa oras na ito. Lalaking sinilbihan ng search warrant para sa kasong paglabag sa RA 10591, arestado ng DAET PNP. Nag-uulat si Jennifer Polinar. Radyo Pilipinas Report. Matagumpay na naaresto ng mga tauhan ng DAET Municipal Police Station. Katuwang ang iba't ibang unit ng kapulisan ang isang lalaking suspect sa kasong paglabag sa Republic Act 10591. Matapos ikasa ang search warrant operation dakong alas 4:30 ng hapon sa Barangay B DAET Camarines Norte nitong November 27. Kinilala ang naarestong suspect na si alias Ilo, 69 na taong gulang, may asawa, isang electrician at kasalukuyang naninirahan sa nasabing lugar. Ayon sa DAET Municipal Police Station, nasamsam sa posisyon ng suspect ang isang unit ng kalibre 9mm pistol na may watermark at may serial number, 3 piraso ng steel magazines para sa kalibre 9mm at 1 piraso ng itim na holster. Kasabay ng pag-aresto, ipinaliwanag sa suspetsyado ang kanyang naging paglabag kasabay ng kanyang karapatan na ngayon ay nasa kustudiya na ng DAET Municipal Police Station para sa kaukulang dokumentasyon at disposisyon. Para sa Bagong Pilipinas, Jennifer Polinar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Albay. Radyo Pilipinas Report. Sunod na balita, isang lalaki sa Bulan, Sorsogon dead on arrival sa ospital matapos matagpo ang nakahandusay sa Bulan Public Market. Nag-uulat si Paul Hapin. Radyo Pilipinas Report. Natagpo ang nakahandusay at wala ng buhay ang isang lalaki sa Bulan Public Market. Ang nai-report sa Bulan MDRRMO ng Bulan Municipal Police Station bandang alas 3:05 ng madaling araw nitong November 27. Ayon sa ulat ng Bulan Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, agad silang rumesponde sa lugar at nakarating bandang alas 3:13 ng umaga. Sinagawa ng mga responder ang initial assessment, kinuna ng vital signs ang biktima at in-apply ang mga kinakailangang patient stabilizing procedures kabilang ang maingat na paglipat sa spine board na may tamang bandages. Mabilis ding isinakay ang biktima sa rescue vehicle para dalhin sa Bulan Medicare Hospital. Pagdating sa ospital, kinumpirma ng attending physician na mahigit 2 oras nang wala itong buhay kaya hindi na naisagawa ang CPR. Ayon sa ilang residente, una nilang nakita ang lalaki na nakahandusay at pinaniniwala ang inatake sa stroke bago ito natagpuan. Para sa Bagong Pilipinas, Polapin, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Albay. Radyo Pilipinas Weather. Para naman sa ating ulat panahon, magandang panahon asahan sa Bicol Region ngayong weekend at walang low pressure area sa loob at labas ng PAR ayon sa Pag-asa. Pakinggan natin ang ulat ni Ma'am Alexis Rui Vivar, weather forecaster ng Pag-asa, Southern Luzon. Sunod na araw, asahan natin na iiral itong mga localized thunderstorms, no? Sa ngayon, kasi ang nakaka-apekto sa ating bansa is itong shear line at northeast monsoon, parehong sa northern Luzon. Dito naman sa Bicol Region, asahan natin yun nga, mga localized thunderstorms ang makaka-apekto sa atin. So asahan natin na magiging partly cloudy to cloudy ang ating kalangitan na may mga isolated na rain showers or thunderstorms. Then sa ating monitoring, no, sa ngayon wala naman tayong nakikita na low pressure area or bagyo sa loob or sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Ganun pa man sa ating tropical cyclone threat potential ay meron tayong nakikita na possible the next week na mabuo
na low pressure area. Pero sa ngayon hindi pa ito buo at nasa malayo pa. Kumbaga malaki pa ang uncertainty. So ayun po, ngayong araw and in the next days ay asahan natin ang generally fair weather na may isolated na mga rain showers and thunder. Radyo Pilipinas, Bantay Bulkan Update. PHIVOLCS nakapagtala ng 9 na volcanic earthquake sa Bulkang Bulusan at isang volcanic earthquake at 15 rockfall event sa Bulkang Mayon sa nakalipas na 24 oras. Nagbabalita muli si Paul Hapin. Radyo Pilipinas, report. Nakapagtala ang PHIVOLCS ng 9 na volcanic earthquake sa Bulkang Bulusan sa nakalipas na 24 oras. Batay sa kanilang ulat ngayong umaga, November 29, wala ring nasukat na sulfur dioxide flux sa bulkan. Base sa kanilang pinakahuling monitoring nitong November 6, may taas na 50 metro ang plume sa bulkan na nasa katamtamang pagsingaw at tapad sa kanluran. Naitala din ang pamamaga sa bulkan. Sa ngayon, nananatiling nakataas ang alert level 1 sa Bulkang Bulusan, kung kaya't mahigpit na ipinagbabawal ang pagpasok sa loob ng 4-kilometer permanent danger zone at ang pagpasok na walang pag-iingat sa 2-kilometer extended danger zone sa gawing timog silangan ng bulkan. Ipinagbabawal din ang pagpalipad ng anumang sasakyang panghipapawid sa ibabaw ng bulkan. Samantala, sa nakalipas na 24 oras, nakapagtala ang PHIVOLCS ng isang volcanic earthquake na may kasamang 15 rockfall events sa Bulkang Mayon. Inaitala din ang mahinang banag o crater glow, ngunit naaninag lamang sa telescope. Nasa 534 na tonelada kada araw ang sulfur dioxide flux sa bulkan base sa pinakahuling monitoring ng ahensya noong November 19. May taas na 300 metro ang plume sa bulkan na nasa katamtamang pagsingaw at napadpad sa hilaga-hilagang silangan, hilaga at kanluran, hilagang kanluran. Naitala din ang pamamaga sa bulkan. Sa ngayon, mahigpit na ipinagbabawal ang pagpasok sa loob ng 6-kilometer permanent danger zone at ang pagpalipad na anumang sasakyan pang ipapawid sa ibabaw ng bulkan. Maaaring maganap ang steam of phreatic explosion sa bulkan o magkaroon ng rockfall mula sa tuktok ng bulkan. Maaari ding maganap ang pagdaloy ng lahar kung may matinding pag-ulan. Para sa Bagong Pilipinas, Paul Hapin, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Albay. Radyo Pilipinas, report. Ipinag-utos ng lokal ng pamahalaan ng Tiwi ang pagpapatupad ng African Swine Fever Border Control Checkpoint sa bayan alinsunod sa inilabas na Executive Order No. 68 ng Alkalde. Ayon sa LGU Tiwi, layunin ng kautusan na masiguro ang proteksyon ng mga alagang hayop at mapanatili ang ASF-free status ng bayan. Bahagi ng hakbang na ito ang pagpigil sa pagkalat ng sakit at pagpapalakas ng proteksyon sa lokal na industriya ng baboy at pagtitiyak ng mga maagang pagtuklas at pagharang sa mga posibleng banta. Makakatulong din ito upang maisulong ang repopulation program at masuportahan ang mas malawak na ASF control efforts sa rehiyon. Ang naturang executive order ay may pamagat na an order establishing municipal animal quarantine and ASF border control checkpoints in the municipality of Tiwi to intensify measures to monitor and maintain ASF-free status and other economic and public health animal diseases, providing guidelines for implementation. Para sa huling balita, matagumpay na nagsagawa ang DOH Malinaw Treatment and Rehabilitation Center ng Ceremonial Memorandum of Agreement signing kasama ang 7 institusyon ng edukasyon sa Lagman Hall, MTRC Malinaw, Albay. Lumagda sa kasunduan ng Bicol University, Tanchuling College Incorporated Legazpi, Divine Word College of Legazpi, University of Santo Tomas Legazpi, Daniel Peña Memorial College Foundation, Southern Bicol Colleges at Ago Medical Educational Center. Sa programa, binigyan din ni Dr. Fulbert Alec Gallego, Chief of Hospital 3 ng DOH MTRC, ang kalaga ng tuloy-tuloy na pakikipag-ugnayan sa mga partner school at ayon sa kanya mahalaga ang MOA signing upang mas pagtibayin ang mga naunang inisyatiba at mapalawak ang kanilang pakikilahok hindi lamang sa nursing kundi maging sa iba pang espesyalisyon. Layon ng kasunduan na paigtingin ng academic linkages, training programs, research collaboration at iba pang gawaing sumusuporta sa edukasyon, rehabilitasyon at patuloy na pagpapaunlad ng mga serbisyo ng Malinaw Treatment and Rehabilitation Center.
At yan po ang mga balitang nakalap sa oras na ito. Para manatiling updated, i-like at i-follow ang aming social media accounts sa Facebook, Instagram, TikTok at X at Radyo Pilipinas Albay. Buong pwersa magbabalita, ito po si Christine Villanueva, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Albay. Happy weekend mga ka-RP! We know you're always on the go. Pero ang mahuli sa balita is always a big no-no. Kaya Radyo Pilipinas is here to keep you updated. Reliable news delivered to you as it happens. Para sure na wala kang mamimiss. Bookmark our website at www.radiopilipinas.ph. Follow us on Twitter at Radyo Pilipinas 1 and like us on Facebook at www.facebook.com/Radyo Pilipinas 1. Together, let's dismiss disinformation. Radyo Pilipinas,